Hello guys, hindi na naman po tayo ngayon sa Trev Electrical. Ngayon po, panibagong video na naman, panibagong kaalaman. So, ituturo ko lang po kayo sa video na to kung paano po mag-jumper sa outlets natin. So, may outlet tayo na 1 gang, 3 gang, at 2 gang. So, 1 gang, 2 gang, siya 3 gang. So, ayun, bago ko umpisan, shoutout ko na nag-sponsor ng t-shirt ko. Kaya result ko ngayon, si Ma'am Joy. So, salamat po. Ingat po kayo palagi. So, ayun, simulan na natin. So, ayun guys, dito na tayo. So, ito po yung tinatawag natin na 1 gang outlet. Ayan. So, ito naman po yung 2 gang outlet natin. And ito po yung 3 gang outlet natin. So, bali ito po, universal na po siya. So, meron po itong flat pin. So, pwede po dito yung bilog. Ayan. So, di na kayo gamit ng adapter. Maliban na lang po kung meron siyang ground, yung plug niyo po. So, gamit talaga kayo ng adapter or universal adapter. So, ayun guys. Ang tanong po dito, paano po mag-jumper dito? So, syempre sa mga master po natin dyan, alam na po nila to. Kabisado na po nila to. So, ito po, para lang po to sa mga walang idea and sa mga aspiring electrician po na gustong matuto sa pag-wiring. So, syempre po, ingat lang po kayo dito. Lagi po tayong doble ingat po dito pagdating sa kuryente kasi po buhay po yung nakasalalay po sa atin dito. So, ayun guys, magsimula po tayo sa 1 gang. So, bali sa 1 gang po, bali direct na po siya. Hindi nyo na po kailangan mag-jumper dito. So, maliban na lang po kung ayun, sa another outlet po, maglalagay po kayo ng other outlet. So, ayun, mag-jumper po kayo dito. So, magtatap po kayo dito ng isa pang, dalawa pang wires para dun sa kabilang outlet. So, ayun guys, mamaya subukan po natin siya. Ayun, pero dito tayo sa 2 gang outlet. So, paano po mag-jumper nito? Ayan. So, bali may dalawa tayong pinutol na wires. Bali yung ginagamit ko pala dito guys sa mga outlets natin is yung wire size po ay 3.5 mm or number 12 po. Yung po yung standard sa pag-wiring natin ng outlets. And then standard po siya ng PEC or Philippine Electrical Code. Ayan. So bali strip lang po natin siya gamit yung stripper. Ayan. So nga pala guys, dito po sa outlet natin, meron po siyang sukat dito. So kung nakikita nyo po ito, ayan, meron siyang 12 mm yung gauge po niya. So ayan, bali sinusukat lang po yan dyan. Yung haba po ng copper na ipapasok po natin siya dito. Kasi kapag nagawa po natin yan guys, bali kapit na kapit po talaga dun yung ano niya, yung copper niya. Na hindi siya naglulus. Ayan. Ayan. Bali kung kabisado nyo na po o natatansya nyo na, so kahit huwag nyo na po sukatin talaga. Bali sanayan lang po siya. Ayan. So, bali kapag sumobra naman po, so pwede nyo rin po siya gupitin. Ayan. Ayan. So, bali, ayan, sa pag-jumper, so, ito, tutusok na lang po natin siya. Ayan. So, para ma-secure talaga natin siya nakakapit, pwede tayo gumamit na to. Yung nose, ayan, para itusok po natin siya. Kung matigas siya, so gagamit talaga tayo nito. Ayan. So yung isa pa ganoon din po, pares lang. Yan, bali ganyan lang po siya. Ayan, pwede, para kumakasya po siya dun sa utility box, so pwede nyo pong event po. Ayan. So, ganyan lang po yung
pagkaka-jumper niya ng tugang outlet. Ayan. So, sa 3-gang outlet naman po, ayan. So, may hinanda na po tayong mga wires dito. So, stick na lang po natin. So, may bago pala tayo ngayong videographer, guys. So, shout out sa'yo, Kuya Rex. Ayan. Hihawak ng camera natin. So, bali yan, guys. Bali dito po sa 3-gang, may iba-iba po itong jumper. So, depende po sa inyo kung saan po kayo mas komportable. Ayan. So, bali, ayun po. Sa 3-gang po, marami po siyang terminal na po. Bali, 2, 4, 6, 8, 10. 12 na po siya na terminal. Pero, syempre, yung dito po, side, connected po yan dito. Ayan. Connected din po yan dito, connected din po yan dito. So, sa kabilang side, bali ganun din po, connected sila dito. Pero hindi po sila connected. Ito. So, ayan, dito unahin po muna natin dito sa pag-jumper. Para, ayan to, magkaroon sila ng connection sa bawat isa. So, pasok lang natin po ulit. Baling next na naman yung ilalim niya, tapos lalagay po natin siya sa pangalawang outlet, pangatlong outlet. Ayan. So ayan, ganun din po sa kabila. Bali, ganyan lang po siya, guys. So, ayan, ganyan lang yung jumper niya. So, ayan, dito na yung supply niya. So, pwede rin po dito yung supply niya. So, ganun din po dito. Yung supply niya pwede rin po dito o pwede rin po siya dito. So, ganun po yung mangyayari. So, pwede rin po na ganito yung jumper niya. So, ayan, pakita ko po sa inyo. So, ayun guys, paano naman po kapag nagkamali po tayo sa pag-wiring or pag-jumper? So, ayan, kapag ginatak nyo po yan, matagas po yan. Bali, may tamang process po dyan. Bali, kung nakikita nyo po yung kulay yellow or yellowish po siya, ayan, ipupush lang po natin yan or ipipress. Then, hatakin po natin yung wire nya. Ayan, bali sa ano naman po, kapag sa ibang estilo naman po na pagja-jumper, so pwede din naman po ganito. Ayan, so pakita ko na lang din po. Ayan. Bali magkakadikit na po sila. So ayan guys, bali ganyan lang po siya yung ano niya, yung another
another design po ng pagja-jumper niya. Ayan, bali ganyan lang po siya. So, ayan. So, ayun guys, bali ngayon susubukan na po natin siya kung may current siya, yung lahat ng outlet natin or wala. So ayun guys, so para matest natin kung meron siyang current or wala yung mga outlets natin, so gagamit po tayo ng circuit tester or electric circuit tester. So tinetest po nito kung may current po yung outlet natin. Kung umiilaw po siya, meron. Hindi naman po siya ilaw, ibig sabihin po wala. So ayun guys, bago nyo po siya ibigyan ng supply, so pwede nyo rin po siya i-test sa continuity kung shortage po siya o hindi. So pero madali na naman po siya kasi ano lang naman po siya, opposite naman po siya. So pag pinaghalo po natin yan, so doon po tayo mahihirapan. Pag pinag-X po natin, so doon po kayo mahihirapan, magkaka-short po siya. So bali ayan po, madali na naman po siyang distinguish kung shortage po siya o hindi, since magka-opposite lang naman po sila. So bali ayan, so lalagyan na po natin siya ng supply. So open na natin yung breaker. Ayan, may supply na siya. So tester natin kung mayroon. Ayan. Ayan, umilaw siya guys. Ibig sabihin meron. So, yung gitna, buwan natin. Ayan, meron. Pangatlo. Ayan. So, ayan guys, bali, meron siyang current. So, tamang pagka-jumper natin. Bali, ganyan lang siya. Next po natin yung tugang. So, i-off muna natin ulit yung breaker. So, lagi tayong doble ingat lang po dito. So, yung tugang, subukan po natin. Ayan guys. So, may current na siya. Ayan. So, meron. Bali, ayan, ganyan lang naman po yung jumper niya. So, subukan na rin po natin yung 1 gang outlet. So, bali ito po, direct lang siya. Ayan. So, pwede po siya dito, or pwede rin siya dito. Basta wag lang po dito talaga. Wag lang siya dito sa taas dito kasi magkakaroon po siya ng shortage kasi connected po itong dalawa na to. Ayan. So bali dapat opposite po talaga siya. Dito talaga siya. Ayan, hindi po siya po yung pwedeng ganyan. So subukan po natin. Subukan natin yung breaker. Ayan. Ayan, so ganyan po siya. So, ayan, kung wala naman po kayong ganito guys, ayan, so pwede po kayong gumamit ng mga appliances para saksak nyo po dito, mandar siya, ibig sabihin meron siya current. So, ayan, ito lang naman po ang mabilisan lang naman po ito na tester. So, bali, ayan po. Bali, yan lang naman po guys. So, and ito po pala yung ginamit kong tester. So, mura lang naman po ito. So, sa mga aspiring electrician, mas maganda po na meron kayo nito. Bali, nasa 65 lang po ata to. So, ayan. Bali, kung may naging katanungan po kayo, comment na lang po kayo. Huwag po kayong mahiyang magtanong. And kung kaya po natin sagutin, sasagutin po natin. May mga kamastering po tayo dyan na nanonood. And nagpo-comment po sila ng mas magandang gawin. So, ayan, sobrang nagpapasalamat po ako sa kanila kasi ay natututo din po ako sa pamamagitan nila na talaga mas marami silang experience and alam po nila yung mas better na gagawin. So, ayun, ingat po kayo palagi and thank you po. Subscribe. So,
So, ayun guys, kung bago ba lang po kayo sa channel namin, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos namin. And ayun, support nyo rin yung page namin, Trev Electrical. Like and share. Yung joke. Follow. So, Yung joke. ayan, keep safe. Yung joke.